So, what's up sa inyo lahat mga utol, no? Yan. So, today is a very special day. Ano, bukas pa pala. Kasi ngayon mga tol is desperas na ng fiesta dito. Yan. At may palibre si ate na lechong baboy. Yan. Kaya na ba yung intro ko? Ang pagit na to. Kaya na yun. Yan, so, nandito si model. Ang ginagawa mo dyan, ma? Naglinis ng laman ng loob sa baboy. Yan. Anong gagawin mo dyan, ma? Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Hindi ako marunong. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? So, mamaya pa dadating yung ating lechon mga tan. Yan, so, antayin nilang natin dumating yung lechong baboy. A few moments later. And so, nandito na naman tayo. So kung napapansin nyo mga tol, medyo ano yung boses ko ngayon kasi sinisipon ako. Di gumagana yung isang ilong ko mga tol. Ito lang yung may butas. Hindi siya gumagana. Sira na siya. Si Tolwins. Sobrang lakas talaga. Sobrang lakas talaga matulog ni Tolwins. Yan, so update nga pala sa lamang loob. Yan, papakuluan. A few moments later. So, kakagising ko lang mga tol. Ito na yung lechon. Yan, so nandito na yung lechong baboy. Kumakain na si mama. Lechong baboy. Ano na dahil? Kaulo ka dahil, Russell. Leche. Crispy. Yan, so mga tol. Kain na na. Sobrang crispy mga tol. No? Crunchy ya. Crispy. Crispy lechon. Lagyan na ito ng ano to? Mother's best. Kasi walang magtubas. Tubo. Ano na itong video na to? Mukbang? Mukbang mag-isa. Hindi ako makapagsalita sa sarap. Yan, so kakatapos ko lang kumain mga tol. Tulog. Si mama, bibigyan niya yung sakit yung ba? Yan, yung mga silingan. Mga kapitbahay naman, bibigyan ni mama. Ayaw kayo, Gipo. Ay, wala naman. So, malaki na yung pinsalang nagawa ng mga bagyong dumaraan. Salamat sa Russell. Yan, salamat nga pala kay ate. Subscribe nyo, malapit na mag 5 million. Yan, may bisita pala kami mga tol. Lechon. Lechong bata. Yan. Yan, so yung mga tinga mga tol, binigay ni Sachi. Yung mga tinga. Yan, so nandito na naman tayo sa kabila mga otol. Yan, so maririnig nyo
Yan, sobrang ingay sa labas. Di ba? Di ba, tol? Sobrang ingay sa labas, di ba, tol? Yan. At may mga tao na doon sa kabila, kumakain na sila. Ano masasabi mo ngayon, tol? Disperas pala, tol. May ngayon na bumili si mama ng lechon, tol. Tol, ano masasabi mo, tol? Wala kang masabi, tol. Yan. Kailan kakakain, tol? Mag-alas 3 na ata, tol, Anong oras wala? Hindi makita. Parang alas 3 na tayo ngayon, tol. Di ka pa kumakain, tol. Bakit, tol? Yan to. Mayan, tol? Inaanto ka pa, tol? Yan. Bakit ka inaantok, tol? Launa na ako natulog tol. Laon na, tol? Yan. Yan, semua, tol. Kita kits. Nah, teman, ya. Yan. What's up mga tol? Kompleto na ang tropa. Let's go! Dito muna kami mga tol kasi may mga tao doon sa kabilang bahay. Bigay mo na natin sa kanila yung lugar Di ba? Sa kanila na yun. Kanila mo na yun. Mga tol, may page pala ako mga tol. Magsi-stream ako doon mga tol. Ano na mga tol? Magpapag-giveaway si Utol Mark daw ng Dragon. Yan, so ito pala nakaganap sa aming sa aming lugar mga tol. Makikita nyo, ang daming tao. Ano drummer boys? Yan, may mga drummer boys dyan. Yan. What's up sa inyo lahat? Concert na yan, nandito na yan. Nandito na. Kakaiba, ang daming tao ngayon Parang walang COVID Nagsaya sa labas Saya sa labas Tara na. Punta na tayo sa labas tol. Tol, ready na si Tuloy tol. Dito ang Tuloy, ready na. Hala, Hindi na mag-concert tol. Ito yung kanyang ganda ng lighting dyan tol. Mag-concert ka na dyan tol. Maligo ka gawin. Oh, ganda na to, tagadlaw. Tagadlaw, yun yung schedule no? Tagadlaw, nakaligo tol. Gapon tol, din ito, adlaw tol. Apagod, pula-puga ni boy. Sige na yun, lakaw na yun. Huwag kang. Ragot siya yun. Mas pagtao sa kusina, kaya natakot siya. Tulog mo na yun. Kahit muna tayo dito no? Sita natin si Yan. TG. Kaibigan ni mama. Te, apel di kas vlog te I-subscribe sa me. Ay, minti mo ko anak ka. Kamu ito sa imong sole si Amo Ha? Amo Nya, wag na lagi mo mag-vlog. Tanaw de ka di ay. Yan. Wag na lagi mo vlog. At kung yung action vlog ako nakita niyo katong unboxing mo. Nya, kanakon mo, katong yung kanasangyop sa nga tul. Yo daw. Anak nga, siya po. Uy, siya po. Ayaw, makiniragod ko. Kinira ko siya. Ay, hindi na. Tul. Imong mo ay ato mi sa SM. Nay, una lang mo sweldo. Yeah. Sama ay. Aray. Gadal, kamusta na yan tol? Kain tayo tol. Balik talaga si Ate Jima. Kita-kit mo may. A few inches later. Ito pala pinag-aabalahan ko mga tol. Nagpa-practice ako mag-gitara mga tol. Gusto nyo ba kantahan namin kayo? Gatol, kanta natin sila tol. Hindi yan yung lagyan mo tol. Trouble. Diba malinaw yan? When I find myself in time of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And then in the hours of darkness, He's standing right in front of me,
tomorrow. Let it be. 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 Whisper words of wisdom. Let it be. Isang verse lang, baka Patikin lang, patikin. baka makapiright pa tayo dyan. Patikin mo na. A few moments later. Ay, kumakain na si Tuluid sa mga tol. Ano masasabi mo, tol? Antor! Ganyan. Kulukoy. Ganyan. Kasi, rin. Ang taraw! Wow. Ano masasabi mo, tol? Sarap na lock. So, so, ito na eh. Ito na yung nangyari sa baboy. Yan. Yung kabila, medyo buo pa yung kabila. Magpasalamat ka kay ate, tol. Salamat. Simple rin na pagbigay ng ito. Yan. Subscribe. Yan, so what's up mga tol? Tignan niya itong ginawa ni Tol Luis mga tol. Yan, ginawa ni Tol Luis mga tol. Inubos na yung ano. Yan, naging skinless lechon na. Yan. Yan ang salarin. Inubos. Hindi, mga tol. Actually, pinagtulungan namin to. Yan. Ako yung madaming nakain na ano. Crispy ka na. Ganyan yung technique. Dapat ubusin agad habang crispy pa. Di ba? So, kita-kits na naman mamaya. Let's go! Let's go! Let's go! So, nandito na naman ako sa aking kwarto kasi sobrang ingay. Yan, kahit dito, rinig pa rin. Kahit wala nang ano do, walang Windows. Yan, so, may shoutout nga pala ako mga tol. Tika muna ha. Yan, so, shoutout kay Rose Quinio and KSA Quinio family. Let's go. At shoutout kay Mariz P. Yan. Mariz P. Mariz P lang yung nakalagay dito. Shoutout kay Yani Nicole. Shoutout kay Daryl Jane Vlogs with a Z. Yan. Check nyo yung mga channel na mga na ano ka na shoutout ko. Shoutout kay Zlen Vlogs. Shoutout kay Sibella ATBP. Yan. Yan, matagal lang nanonood sa atin yan. Shoutout kay Bilab. Oh, may mga ganito talaga mga talo. Hindi na makita pero hindi siya nakikita yung full name ba. Basta shoutout kay Bello Videos. Tas what? Yan lang yung nakita. Shoutout na lang ito ulit. Next. Shoutout kay Nina Marie Payag. Ninya. Shoutout kay Christina Alipong. Madaming nagpapa-shoutout niya, no? Shoutout kay Margie Paron. Shoutout kay Lalaine Quizon. Shoutout kay Christina Alipongan Vlog. At shoutout kay Yasin Trusano Bansagon. Yan. So, yan lang. Please like, comment, share, and subscribe. At hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Let's go!